Hi guys! Welcome back sa ating channel. In today's video ay share namin sa inyo ang iba't ibang designs and prices ng wooden doors or solid wooden doors na available dito sa WILCON Depot. Madalas kasi dito kami naghahanap ng materials na ginagamit namin sa aming mga projects kapag hindi sila available sa iba naming suppliers. So please stay tuned, baka makuha kayong mga bagong designs and ideas, and also kung bago ka dito sa aming channel, please don't forget to subscribe and click nyo na rin yung bell icon para ma-notify kayo every time na mag-upload kami ng mga bagong videos. So like this one guys, this is made of linga-linga wood. This is a solid wood, makikita nyo na rin yung mga prices sa baba. So if-flash ko lang din, and yung price range niya starting from 5,083 pesos hanggang 5,200. Depende sa design and lapad or yung size. And also, yung WILCON Depot na napunta namin today is along Molino Boulevard dito sa may Bacoor, Cavite. So, I am sure available naman tong mga ganitong doors dun sa mga area ninyo kung may WILCON Depot outlet. Again, disclaimer lang, this is not a sponsored video.
naman tayo sa affordable doors. Hindi ito solid, ano siya, pang room lang siya. Hindi siya pwedeng outdoor. Hindi siya pwedeng yung palaging nababasa. So, available siya sa iba't ibang designs and prices na din. So, ito. Victoria type, it's 2,860 pesos yung 41 by 600 and 2,860 yung sumunod. Ayan. Iba't iba yung designs niya. So, titignan natin kung anong merong available designs. So, let's see. Ito naman yung angelic na design. Halos almost the same lang din yung price. Ayan. Bali yung nakikita yung paint na white, ano lang yan, primer lang. So, it's up to you guys kung papatungan nyo pa sila. Pero, smooth na siya, kaya lang naka-primer lang siya. Ayan. Ayan, 2,860. Yung model type or yung design niya is Catherine. So, ganyan yung design. And, applicable lang to indoor, like, bedroom, yung ganon. And, yung hindi masyadong nababasa. Hindi siya pwedeng ma-expose masyado sa ulan. Ito naman, medyo mahal to kasi itong type na to is para siyang laminated. Yan, mga laminated doors. At magaganda din yung mga designs niya. Ideal lang din ito indoor, mga bedroom, ganon. Yung hindi masyadong exposed sa init tsaka ulan. Ito. Pero ito mahogany. Mahogany is yung color lang niya. Pero hindi siya made of mahogany. Parang laminated wood lang siya. That's all for today, guys. I hope you liked this video, and if you did, please don't forget to give it a thumbs up. And kung bago ka dito sa aming channel, please don't forget to subscribe and click nyo na rin yung bell icon para ma-notify kayo every time na mag-upload kami ng mga bagong videos and kung may mga bagong designs kami na i-share sa inyo. So, thank you!